Sa ating pag-aaral ngayong kapatid ay makikita natin at maobserbahan natin at malalaman natin na may mga bagay na simple lang na nasa ating harapan na kung ating titingnan ng maigi ay napakalaking halaga para natin makikita at maramdaman yung movement of redemption. Para natin maramdaman yung movement of the great controversy. Paano tumatakbo, paano kumikilos ang gera, lalo na may naging bahagi, maging bahagi ang tinatawag nating mga numero, Kaya sa ating pamagat ngayon, ang nakakamanghang kagandahan ng katatluhan. Ganda kapatid, Katatluhan. Ano yan sa English or sa Bisaya? Sa Tagalog, hindi naman kami Tagalog, pero yun ang aming naabot lang. Ang nakakamanghang kagandahan ng katatluhan. So dito natin makikita na ang salita ng Diyos ay hindi talaga nagkulang sa lahat ng aspeto ng mga bagay na kailangan natin para tayo managumpay dito sa tinatawag nating great controversy. Ang malaking katunggalian, kapatid. Kasi alam natin na ang Biblia from Genesis, from the book of Genesis, the first book written by Moses, the first book of Moses called Genesis. Kasi ang tawag nito Pentateuch. So from the book of Genesis to the book of Revelation, mayroong importanteng subject, mayroong importanteng pag-aaral, mayroong importanteng knowledge na kailangan natin mapanghawakan, kapatid, irregardless kung ano ang ating denominations. In fact, even the Muslims, the Islams in their Quran has also this special emphasis on this particular science. So pag sinabing science talaga, ay lahat tayo, The real science, the systematic body, or the real truth, yung pinaka-sintido ng katotohanan, kapatid. So from the book of Genesis to the book of Revelation, kaya dito natin makikita na gaano kahalaga ang numbers, kapatid. Gaano kahalaga from the Genesis to Revelation. Kaya nga ang Revelation, this is being inflated with numbers. Ang ganda niya. Kasi malapit na tayo magsimula. Kaya alam ko na si Ma'am Diaz ay she is so excited because she wants to know more about the book of Revelation. So napaka-sarap na ating malasahan yung timplada ng langit para sa kaalaman na ating pangangailangan. At saka dito natin makikita yung paano natin talagang i-worship ang Panginoon. Isipin nyo, that relationship is only built and be justified when there is worship. Without worship, relationship cannot be identified. Kasi bakit? Between the Redeemer and the redeemed, between the Creator and the created being. Now, noong 2014, kapatid, mayroong naganap na convention. Isang convention na sinalihan ng mga matatalino. Ang tawag nito nga ito, mathematics, ito na convention. Mathematics. So may hint na tayo ngayon. May hint na tayo kung ano ang gusto nating pag-aralan. Ang nakakamanghang kagandahan ng katatluhan. So, when you talk about three, now it is also in relation to some other figures, numbers. Okay? Dito sa convention na ito, ng 2014, kinote niya ni isang military general, si General Shah. Sinabi niya, kinote niya ang philosopher na si Kant, isang prominent philosopher. Okay? Sinabi niya na, a science is exact. So far, it employs mathematics. Ganda. So, kumplito ang Biblia. Kumplito yung ating
Kailangan hindi tayo makareconnect kung walang mathematics eh. Kasi sa mathematics, doon nato because numbers don't lie. Di ba? Numbers don't lie. Kaya kailangan talaga nito, mai-share ninyo ito ha, mai-share ninyo ito kapatid. Itong ating pag-aaral ngayong gabi. So sa convention na ito kapatid, February 14, ito, 2014. According to this conference, no, mathematics is a science of all sciences. Although some philosophers would say that philosophy is the science of all sciences. But in other field, in the subject of all the other sciences, sinabi dito kapatid, no? Basahin natin. Tayo muna ako kapatid. No? Kaya ako ay nagsuot nito kasi mga ano yan sila, mga Arabs, no? Mga Indians. So, kaya ang aking damit ay, great ko sa inyo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So dito, mathematics is a science of all sciences and art of all arts. Ang galing. Art of all art. Kayong nasa Saudi Arabia, familiar kayo na, Inshallah. Di ba? The blessed God. Ulitin natin, mathematics is a science of all sciences and art of all arts. Ganda. In fact, Sabbath, ang ating Sabbath greetings are built, justified, and identified in numbers. Di ba? So dito natin mag-accord, said Lieutenant General Zamir Odinsya, Vice Chancellor of Aligarh, no? Tawag niyan, Aligarh Muslim University. Kaya mayroon ako dito, aking no? He was addressing the inaugural function of International Conference on recent trends, mga makabagong takbo, trends, mga uso in algebra and analysis with applications. Yan. Organized by Department of Mathematics under the UGC DRS2 program. So, gusto lang natin kukunin doon na, bakit? No? Mathematics is the science of all sciences and the art of all arts. Grabe. Kaya mag-aral ka ng painting, kailangan may measurement. No? Kita mo yung measure. Talagang, it's perfect. It's a perfect science. So, ang Bible kaya kapatid, itong ating, talagang, ng Panginoon, napakatamis, no, ng kanyang kapahayagan. No? Sinabi dito, presiding over the program, Lieutenant General Shah said that in modern age of science and technology, emphasis is given on science such as physics. Kaya ngayon nga, napaka-critical ng, napaka-crucial ng physics, chemistry, biology, no? Medicine, and engineering. And these sciences cannot survive without mathematics. Ang mga gamot, di ba? Sa pag-compute ngayon nila, kaya nga sa testing ng vaccine ng COVID-19 ay may testing sila, computation yan. Computation talaga yan kapatid. No? That all these sciences nakautang sila their progress to mathematics. Dapat malinaw sa atin dito kapatid. Let us base on truth and on science. Now, sa ibang libro naman may nagsasabi na mathematics is considered as the mother of all sciences. Because it is a tool which solves problems of every other science. Other subjects like biology, chemistry, or physics is based on simple chemical solutions. In fact, no, hindi pa naisilang ang eskwelahan. Hindi pa nga naisilang ang institusyon of learning. Marunong na ang mga hayop magbilang. Marunong silang magbilang. Hanggang ngayon sila dyan eh. Kung hindi lang na-adulterate sa mga kung ano-anong ginagawa na pinapakain ng chemicals. Ang mga manok marunong magbilang kung ilan ang kanilang itlog. Ang mga aso marunong magbilang kung ilan ang kanilang mga tuta. Pagkakunan mo yan, alam niya na kulang ang kanyang tuta, kapatid. So they knows how to count. So that's the wonder of numbers, mga kapatid. Kaya dito sa story of redemption,
na itong Bible na ating pinag-usapan, napaka-crucial ng papel ng numbers, kapatid. In fact, biblical truth and its revelation are anchored primarily on numbers. Ganda, kapatid. Ganda. Itong tinatawag nating story of redemption. Naka-anchor dito, kapatid, sa Bible. Kaya huwag kayong magtaka na isang libro mismo sa entire Bible ay pinamagatan nga siyang numbers. Di ba? Mayroon nga numbers, kapatid. Kaya tayo'y manalangin, kapatid, pag nakikita natin itong Biblia, the numbers, shall we bow our heads for prayer. Our great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, we would like to thank you for this wonderful Sabbath day. Help us, Lord Holy Spirit, to feel the holiness, the sanctity of the hour, the minute, and the seconds of our time, that we enjoy the holiness that you have bestowed na ipinagkaloob mo sa amin ngayon. Tinatanggap namin, Panginoon, na ang kabanalang ito na siyang maghari ng aming mga puso't isipan upang kami ay makapagpuri sa inyong dakilang pangalan. Tulungan kami, Lord, Holy Spirit, to understand your words. In Christ's name we pray. Amen. So dito, kapatid, may numbers na. Kaya in the whole story of redemption, pagdating talaga natin sa last book of the Bible, dapat maramdaman natin gaano kahalaga ang numbers, kapatid. Kasi ang book of Revelation, ito ang final events, yung final prescriptive intentional. Bakit? Kaya dito sa book of Revelation, gumagamit ang Panginoon, these are all implanted with numbers, you know? Naka-frame time ang book of Revelation ng 1 to 7. Yung bawat frame, time ng panahon na naka-arrange ng 1 to 7, mayroon din siyang corresponded siya ng events of 1 to 7. So hindi talaga mawala tayo when we talk about the story of redemption na binigyan tayo ng numbers, kapatid. Yung numbers na ipinagkaloob sa atin na hindi tayo mawala because numbers is also has relationship with time. Because you cannot identify time without having identifying numbers, kapatid. So dito sa ating pag-aaral, ang numbers, kapatid, ay napakahalaga, kapatid. Kaya dito, kasi ang title natin ngayon ay 3 ang nakakamangha. Titingnan muna natin ilan sa mga fundamental facts na tungkol sa 3, kapatid. So the meaning of numbers, especially the number 3, although may mga meaning ang 4, ang 7, di ba? Ang 12, ang 10. Mga significant, no? May mga significant values siya in terms of great controversy, in terms of redemption narrative. Okay. The number 3 is used 467 times in the Bible. Take note, 467 times. And it pictures completeness. Wow, complete, kapatid. Though to a lesser degree than 7. Okay. The meaning of this number derives from the fact that it is the first of 4 spiritually perfect numerals, the others being 7, 10, and 12. The 3 righteous patriarchs before the flood were Abel, Enoch, and Noah. Ayan. So, kita agad natin, kapatid, yung value agad na ipinagkaloob ng Biblia, the 3 righteous patriarchs before the flood, Abel, Enoch, and Noah. After the deluge, there was the righteous fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, which was later renamed as Israel. So before and after the flood, makikita agad natin yung value, significant value ng 3, kapatid. So in the New Testament, there are 27 books in the New Testament, which is 3 times 3 times 3, or completeness to the 3rd power. Di ba?
Ganda, ganda kapatid. It's not by accident. Jesus prayed 3 times in the Garden of Gethsemane before his arrest. Ganda. Gandang facts ito, no? He was placed on the cross at the 3rd hour of the day, 9 a.m., and died at the 9th hour, 3 p.m. There were 3 hours of darkness that covered the land while Jesus was suffering on the cross from the 6th hour to the 9th hour. 3 is the number of resurrection. Ang ganda, kapatid. So, hindi na ito gaya ng iba dyan na, ay, maraming mga alam mo itong ating henerasyon, binalo tayo. No? We were shaken. No? We were shaken. Kaya, ang ating church from the General Conference down to the local churches, grabe sa ating kanon. In the span of 3 years, we were shaken within the church kasi ang marami tayong mga kaibigan kapatid na gumagamit ng Biblia at writings ni Ellen G. White na ayaw na nila, hindi na sila naniniwala sa Holy Spirit kapatid na person. Grabe. Sabi ko noon, the first year of that struggle, marami pang mga kong kaibigan na sinabihan ng mga leaders. No, sabi, ay wala na sa amin, ay wala yan. Hindi yan. Ang ngayon kapatid, it's become a global issue in the entire church of the Seventh-day Adventist. Naging testing grounds yan ngayon kapatid sa atin. Marami dyan, marami. Marami dyan. Hanggang ngayon nga, marami sila na hindi naniniwala sa Holy Spirit kapatid. Naniniwala siya na power siya. No? So God is described in the beginning of the book of Revelation as a being which is and which was and which is to come. Dinescribe ang Panginoon na si Kristo sa tatlong parang which is, which was, and which is to come. So the appearances of the number 3, there were only 3 individuals who witnessed Jesus' transfiguration on the Mount Hermon. Who were these people? Those who saw Jesus' glory on the mount were John, Peter, and James. Ang ganda kapatid, no? Kaya ang 3 kapatid sa, sa original word niya, shalosh. In the feminine, masculine, shalosh means harmony. Grabe. Ang original word niya sa Hebrew, shalosh in feminine usage, shalosh. But in masculine, shalosh means harmony, new life, and completeness. Yan ang ibig sabihin ng ganang original word. So, praise God na malinaw ito sa atin kapatid na kung anong ibig sabihin. Kaya bago pa lumitaw ang mga relihiyon, wala pang Catholic, wala pang Baptist, wala pa. Si Abraham pa lang doon. Ipinagkaloob na ng Panginoon ang principle of 3. Ganda. Kaya iba ngayon, nag-away-away. Kasi yan ay Trinity, sa Katoliko yan. Hindi dapat yan kasi yan ang naging Babylonian sa Balista. Ay, nako kapatid. Wala pang Katoliko. Wala pang Sabadista. Wala pang Seventh-day Adventist. Kapatid. 7-day. Wala pa isinilang ba sa 1863. Pero may Sabbath keeper na. Kasi siyempre, Garden of Eden yan eh. May Saturday keeper na. Kasi yun naman ang origin. Kaya, dapat natin malinaw ito ha. Kayong kung sino mang makapanood nito na mga, gaya ng aking mga kaibigan dyan, sila hindi ko lang i-mention ang mga pangalan na nagtuturo ng Tunis, kapatid. Ito daw, i-try daw ninyo i-counter ang presentation na ito, biblically. If there is a chance. Kasi, ang ating makikita, si Jesus, the Father, wala namang problema yun. Si Father, si Kristo, wala namang problema yun. Si Holy Spirit, si Father, wala namang kasi divinity ang issue dyan eh. But when you talk about the functions of redemption, function para iligtas ikaw, dahil sa pag-ibig niya, kasi agapi tayo dyan. Yung agapi, hindi maging agapi yan, kundi natin tanggapin yung revelation ng Panginoon.
Kaya tawag dyan, however, typically, 3 means something complete and good. Satan does often like to take something good from God. Ayaw ni Satanas, kukunin niya something good from God and corrupt it. Much like the number 3 and the concept of the Trinity. Ayaw ni Satanas, kukunin niya yan kasi siyang gustong pumapil. We do have to keep in mind, 3 is not always necessarily something good. In Revelation, we see an evil trinity. Kasi counterfeit na ito. Satan, the Antichrist, and the false prophet in Revelation 12 and 13. Kapatid. Kaya ngayong gabi, titingnan natin yung science na mismo. Because when you talk about science of the world, wala naman iba tayong source para maging grounded tayo bilang mananampalataya. Anong source natin? Si Bible. So ang Bible ngayon, titingnan natin, doon tayo magsimula sa beginning. Ano yung beginning? So Genesis. So dito natin pag-aralan yung tinatawag natin the science of mathematics. Wow! Nandyan kaya sa Bible? Nandito kapatid. Panoorin muna natin ito kapatid, yung bago lang na napublish ng Ethnos film na nasa YouTube ito. Some of you have viewed this one. So I want you to see these presentations. Ito na, yung the amazing first verse. So the science of mathematics, we will try to view right now. Nasa Genesis, in the beginning, let us try to view this one. Let's continue to examine 2 more scientific unknowables of the very first verse in the Bible. In the beginning, God created the heavens and the earth. In the very first verse of the Bible, we find a remarkable piece of evidence of supernatural authorship. In the beginning, time, God created the heavens, space, and the earth, matter. The Bible speaks of the creation of time, space, and matter in the very first verse. For thousands of years, scientists and philosophers had speculated about the basic components or makeup of the universe. It wasn't until the 20th century that physicists confirmed that the universe, at its foundation, consists of space, time, and matter. In fact, space and time are so tightly linked that astrophysicists now speak of a space-time continuum. While scientific and philosophical speculations about the basic structure of the universe has varied widely, the fact that the universe consists basically of space, time, and matter, a scientifically accepted fact since the 20th century, was clearly foreseen in the very first verse of the Bible, written 30 centuries ago. How could the writer of Genesis and the first verse of the Bible have known of this scientific truth that would not be confirmed until over 2,000 years later? But also, in the very first verse of the Bible, we find yet another astounding piece of evidence of supernatural or divine authorship. First, consider this. It is an undeniable fact that the number 7 is a biblical number of completion or perfection, or specifically divine authorship. Over 500 times in the Bible, the number 7 is used to show the touch of God or divinity upon something. This begins with the 7 first days of creation, and the 7th being declared by God as holy. When we look at the natural world around us, we discover that there are amazing arrays of 7s. There are 7 continents on the globe. Modern geographical classification schemes count 7 oceans in the world. There are 7 colors in a rainbow. There are 7 notes on a musical scale. There are 7 stars in the Big Dipper, and this heavenly sign has been used to point to the North Star or the guiding star
since the most ancient of times. 7 objects in our solar system are visible to the naked eye. 7 digits in a row has been proven over and over to be the average limit of memory for most human beings. Thus, we have only 7 digits in our phone numbers. There are 7 metals of antiquity upon which civilization was based. The periodic table of elements consists of 7 distinct levels. And on the 7s in the world around us go, each representing God's divine touch of completeness upon something. Now, with this in mind, consider again the very first words of the Bible, the very first verse, one sentence, translated in English as, "In the beginning, God created the heavens and the earth." It contains exactly 10 words. But in the original Hebrew, there are exactly 7 words. And these 7 words possess 7 distinctive features of the number 7 contained within that sentence. As far as anyone has been able to determine thus far, only this one verse in all the Bible contains 7 features of the number 7 out of 7 words. Consider these 7 features. Feature number 1. The number of Hebrew words in this verse is exactly 7. Feature 2. The total number of Hebrew letters in the 7 words is exactly 28, or 4 times 7. Feature 3. The 3 leading words in this verse of 7 words are, of course, God, the subject, and heavens and earth, the objects. The number of letters in the Hebrew words that make up these 3 words is exactly 14, or 2 times 7. The number of letters in the remaining words of the verse is also 14, or 2 times 7. Feature number 4. The expression of the 2 objects of this sentence, the heavens and the earth, in Hebrew, is made up of 14 letters, or 2 times 7. Feature number 5. The shortest word is in the middle. The number of letters in this word and the word to its left is 7. The number of letters in the middle word and the word to its right is also 7. Feature number 6. There are 3 important nouns in this first verse: God, heaven, and earth. The numeric gematria values of these 3 nouns are 86, 395, and 296, respectively. Gematria is the 3,000-year-old Hebrew rabbinical practice of assigning numerical values to each of the Hebrew letters. When these 3 numerical values are added together, the total value is 777, or 777, or 111, 111 times 7. In God's manner of biblical expression, this triple intensification of his perfect number 7 is the strongest possible manner of speaking the touch of his divinity. And feature number 7. The numeric value of the only Hebrew verb in this verse, created, or bara, is 203, which is exactly 29 times 7. These 7s, these numeric features or facts, are strangely hidden beneath the surface. They are truly beyond the view of ordinary readers of the Hebrew text, and they are discovered only by special investigation and counting. Surely they could not have been foreseen or purposely placed there by the original author. According to the law of chances, for any one feature of a 7-word sentence to be a multiple of 7 accidentally is only 1 chance in 7. But for 7 features of this one 7-word sentence to be a multiple of 7 accidentally is 1 chance in 823,543. An exponentially amazing impossibility, especially considering
that the number 7 is used purposely by the biblical writers over 500 times from Genesis to Revelation to indicate the divine touch of God. It is as though God is telling those who have eyes to see in the very first verse that his divine touch is upon this word we call the Bible. This startling revelation of sevens has only been discovered in the last few years of human history. So dito natin makikita, kapatid, no? Sa atin lang, no? Ating lang generation, no? Na makikita sa ating mga mata. Kaya nga yung River Mountain Island ay talagang when you therefore shall see, kapatid. So sa ating nakikita ngayon sa tinatawag na universal reality, science na, kapatid, ha? Tapos amazing kasi the Genesis 1:1 kinonfirm ng science of all sciences, ng science of physics, the science of everything, that the universal reality ng ating pagkatayo, planet Earth, my Sun, my Venus, my Mercury, and the whole planetary objects around, the universal reality nagsasabi na we are only made up sa tatlo, kapatid. Di ba? Yung 7 na tinagurian dyan sa wonderful set, ng first verse. So, crucial ang 7. Hindi pa tayo mag-aaral ng 7. Kukunin natin sa 7 na ito, okay, sa 7 words, na yung ang 7 words na Hebrew word ng Genesis 1:1 nagpapatunay na ang ating realidad ay yun ang science na nadiskubrihan ng ating generation na after all, ang Biblia 3,000 years ago ay nagsasabi na ng science natin ngayon. Grabe! Ano yung science natin ngayon? Na tayo ay time, space, and matter. Ito lang ang ating reality. Time, space, and matter. Kung ay naniwala tayo sa Creator at itong revelation na isinulat ni Moses na in the beginning God created the heavens and the earth, na tatlo ito, kapatid, kasi ito yung first spoken powerful words ng Panginoon. In the beginning, God created heaven. So naniwala tayo, no? Kayong mga Tunis, naniwala kayo na Bible, the Word of God. Maliban na lang kung hindi Word of God ang Bible. Kaya nga sinabi ni Paul sa Romans, kasi si Paul, maniwala tayo sa hindi, the truth still stands that he was the best, the brightest philosopher of his time. Si Paul. Kaya nga, pag magbasa ka ng Book of Romans, napaka-philosophical ang kanyang approaches, kapatid. Ganda. Napakaganda yung construction ng words niya, yung grammar niya. Pero nandoon yung pinaka-holistic truth. Halimbawa, kung ito naman ngayon pala ay time, space, and matter, na sinabi ng Genesis 1:1. Huwag ibig sabihin, kung ito ang Genesis 1:1, ito ang pinakapundasyon na dapat nating panghawakan. Wala pang relihiyon, wala pang katoliko, Genesis 1:1 lang tayo. Kapatid, kahit anong relihiyon, ha? Genesis 1:1. Kung Iglesia ni Cristo, saksi ni Jehovah, ay talaga tayo talaga, no? Ay isaksi talaga natin itong salita sa Genesis 1:1. Talagang ating iparating ito sa ating iglesia. Kasi si Kristo mismo ang nagsabi, no? Na ang kanyang salita, thy word is the lamp. I am the way, the truth, and the life. The truth is word. So dito natin maintindihan, kapatid, na ang Romans chapter 1, verse 20. Ito. Kahit anong Bible translation ito, kapatid. Ito, sana, sa manalangin tayo na itong mga Tunis at itong ibang hindi naniwala sa yung the divinity of one God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Divine yan. Hindi natin maano yan. One God. Huwag mo na, ano ba? Itong sinabi, for the invisible things. Hindi makikita.
Makikita ba natin siya? For the invisible things of Him. From the creation of the world, simula pa nag-create ang mundo, are clearly seen. Malinaw na makikita. Yung invisibility niya ay malinaw na makikita. Being understood, maintindihan, by the things that are made. Grabe. Makikita at maintindihan ang ating Panginoon, ang kanyang His invisibility. Clearly seen, being understood by the things that are made. Sa mga bagay na ginawa, by the things that are made. Even, ito na, even His eternal power and Godhead. Wow! Even His eternal power? Pag sinabing eternal, wala na tayo dyan kasi eternity yan eh. Pag sinabing Godhead, divinity na yan. Ito na ngayon ang sose. Ito ang pinag-awayan. Ito ang ngayon ang pinaka-debatihan, yung Godhead. Kapatid. Sana yung ating mga kaibigan dyan sa Malay-Balay Bukidnon, dyan sa Bukidnon, sa Davao, sa Agusan, dito sa Luzon, dito marami yan sila dito. And Godhead, so that they are without excuse. Wala na kayong rason, wala na tayong rason. Kasi pinaintindi na ng langit, pinaintindi na ng Panginoon, pinaintindi na ng Creator, pinaintindi na ng Redeemer, ang kanyang invisibility, na maintindihan natin siya. Kasi ang issue dito yung redemption eh. Tagapagligtas ba si Kristo? So wala, may papel ba ang Holy Spirit? Kung power lang siya, hindi siya person. Ito, ano ninyo i-explain ito? So dito ang science na malinaw nagtuturo sa atin. Sa ibang Bible translation, for the invisible things of Him, sa American Standard Version, since the creation of the world are clearly seen, being perceived through the things that are made. Napaka-simple yan. Sa mga bagay na kanyang ginawa. Even His everlasting power, na walang katapusang kapangyarihan, makikita natin, maintindihan natin, and divinity, that they may be without excuse. Na tayo, wala tayong excuse nito kapatid. Sa ERV, easy to read version, there are things about God. Oh, ganda. There are things about God that people cannot see. Tapos hyphen, His eternal power and all that makes Him God. All that, bakit tayo nag-debate tungkol sa God na yan? But since the beginning of the world, yung mga bagay na yan, those things have been easy for people to understand. Hindi na ito naka-insert ng microphone. Easy to understand. They are made clear in what God has made. So people have no excuse for the evil, for the they do. Wala na tayong excuse sa mga masasama evil they do. Di ba? Alam mo si Satanas, gusto niyang kunin yung mga mabubuti sa Panginoon. Kinukuha niya. Huwag tayo maging ahente sa pagkuha ng divinity nila. Huwag tayo, kapatid. Alam naman ninyo na sa ending ng story of redemption, alam mo, kikilos ang kaaway, sa loob mismo siya gumagalaw, sa loob. Kaya in Genesis 1:1, in the beginning, God, Elohim, alam mo yung Elohim, kapatid, created the heaven and the earth. Elohim ang Hebrew original. Plural word yan. Plural yan sa Hebrew. Pagbasahin mo ang mga original Hebrew word, original Hebrew na mga may dalawang klaseng yung Hebrew eh. No? Aramaic, mayroon pang isa yung kapatid, ay plural talaga yung Elohim. Yung Elohim na yan, tinan mo yan sa Strong Concordance. Gods in the ordinary sense, but specifically used in the plural. Thus, especially with the article of the Supreme God.
occasionally applied by way of deference to magistrate and sometimes a superlative. So pag sinabi ka pa rin na Elohim, plural siya. Ang maganda dito kapatid, kung puntahan natin ang mindset ng Hebrew, ang plural ng Elohim is more than one. Not more than one, it's more than two, kapatid. Kasi ang ating plural, more than one, plural na yan. Pero ang Elohim, kapatid, is plural of more than two. Hindi siya plural of more than one. So the words plural in meaning, but not more than one. Yan ang atin. Pero sa Elohim, kapatid, it's a plural of more than two. Ganda. Hindi nagkamali mismo ang word. Bakit? Kasi pag sinabi nating Elohim, kaya nga ang redemption is relationship. Kaya nga na-involve dito ang family. Tayo bilang pamilya, family ang na-involve, kapatid. Alam niyo ba na ang word na family is a plural word? Not more than one, kapatid. Bakit? Yun nga eh. Maghanap tayo ng mga ebidensya, mga kaparihas, kapatid, na ang biblical reality natin dito, kaya nga, sinabi ng Genesis 1:27, so God created man in His own image. In the image of God, created He, him, male and female, created He them. Pagdating sa 20, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it. So here we are, a biblical injunction of a family, male and female, and to be blessed, fruitful, mag-anak sila. And this is the motive of one word, family, my friend. Kaya nga, ang mag-asawa, sinasabi, therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. So sa Genesis chapter pa lang, chapter 2, nandito na lahat ng ingredients para maintindihan. Yung mga facts, mga kapatid. So therefore shall man live. Siyempre kung anak ka, mag-asawa ka, yun ang tinatawag na one flesh ka na. So isipin mo, yung sinasabi diyan one flesh, inintroduce na agad sa atin. Paano maging one flesh ang lalaki at babae? Pag nag-asawa ka na, sinabi ng Biblia, and they shall be one flesh. Sino yung they? Yung lalaki at babae. One flesh. Male and female. Pag mag-asawa sila, they become one flesh. So, salungat na, one flesh. Paano sila yung one flesh? So, magdebate ka na sa sarili mo dyan sa word na yan, one flesh. Pag sinabing one God, divinity ng Godhead, one God in three distinct personality, ito nga, one flesh in two distinct personality, the male and female. Bakit? Grabe talaga, kapatid. Grabe. So ngayon, pag sinabing eternal reality, talagang importante nga talaga ang relationship. Kaya nga mayroon tayong father, mother, and child. So, ang Redeemer, He's going to redeem us, the fallen created being. Kaya ang kanyang mga motive ay so was in the days of Noah, so was in the days of Noah. It talks about family, my friend. Talks about family, ang relationship. Kaya ang relationship, kapatid, ay maging relasyon lang yan kung mayroon tayong tinatawag na functional life na worship, kapatid. Kaya ang ating napag-aralan ngayon na God Elohim, na plural of more than two. Sa Genesis yan, kapatid, ha? First verse, in the beginning, Elohim. More than two na agad ang definition. Plural of more than two. Same with family, my friend. Pag sinabing family, one word, pero ang meaning niya plural. Plural siya na hindi more than one. It's a plural of more than two. Kaya nga family, there is a presumption na husband and wife with children. Yan ang tawag na family. Kasi pag wala silang anak, ang sinasabi ng couple. Couple lang daw yun sila.
So what is the difference? Kaya titingnan natin ito ngayon sa ating pag-aaral ngayong gabi. Ano ba ang diferensya between a woman and a wife? So dito tayo sa tinatawag foundational philosophy. Paano natin intindihin na nga ang ibig sabihin ng what is the difference between a woman and a wife, no? Pinaabot na, no? There is a presupposition, no? Pinaintindi na natin ng Panginoon agad. A woman is presupposes to be an adult human female, while a wife is presupposes, no? It is being pinaintindi na pinaintindi na muna na ang ibig sabihin ng presupposes na pag sinabing woman, female yan. Kaya hindi tayo pwedeng magkamali dito, kapatid, ha? Sa movement ng great controversy. Kaya simple ngayon, marami ng mga issue ngayon ng transgender, but we have to talk biblically. A woman is presupposes to be an adult human female. Pag sinabing wife, dito na, titibay na tayo dito. Kasi nabago na ito sa ating generation. Pag sinabing wife is presupposes to be a woman with a spouse or a husband. Pag magsalitang wife yan, babae talaga. Pero ngayon, iba na ang definition sa wife. Hindi ba? Kasi nagbago na eh. Pero biblical tayo, kapatid. Biblical. Pag sinabing wife, babae yun. Ibig sabihin, maliban sa babae, may karugtong pa yan. May asawa siya or may husband. Ha? So what is the difference between a wife and a mother? Ito naman. So, pinaintindi na agad, no? Pinaintindi na in advance. No? Sa Bisaya pa, nagpasabot ng daan. A mother is presupposes. Pag sinabing mother, nagpaliwanag na agad. Ang mother nagpaliwanag na agad na siya ay babae. Na may asawa na lalaki. At may anak with a child. Yun ang tawag na mother. Kasi ang wife, kapatid, nag-presuppose lang na siya ay babae na may husband. Kasi ang wife, it can be that he has no children. Pwede siya na wala siyang anak, but still a wife. Pero pag mother, kapatid, babae siya, may husband siya, at may anak. Kasi naman pwede na mother na walang anak. Diba? So yun ang fundamental truth, kapatid. So vis-a-vis sa lalaki din, ganun din yan. Pag sinabing man, lalaki siya, kapatid. Adult, male. Pag sinabing husband, yan, presuppose na siya na mayroon siyang asawa. So pag sinabing husband, may asawa na siya. Anong diferensya sa father? Pag sinabing father, it's an adult male. Okay? Mayroon siyang asawa at mayroon siyang anak. Kasi father na siya eh. Pero sa family na ito, one word lang siya. But plural siya. Di ba? So, makikita na natin agad a woman, a wife, and a mother. A man, a husband, and a father. This is a biblical structure na winawasak ng sanlibutan. Pero alam naman natin na ending na ito ng story of redemption. Kaya nga, sabi ko sa ating mga kaibigan, mga kapatid, na medyo mayroong problema sa gender, so you pray. Kasi you can stand. Mapanagumpayan yan, kapatid. No? Tawagan nyo lang kami, tutulungan namin kayo. Para kung ikaw ay lalaki, gawin ka talagang tunay na lalaki. Pag babae, gawin babae, tunay na babae, kapatid. Let's go biblical. Mag-reconnect lang tayo. Radical reconnection lang ang kailangan. Ang solusyon talaga sa mga ganyang situation, kapatid, is we have to radically reconnected to the book of Genesis. At magtulungan tayo, kapatid. So dito natin maintindihan natin yung children, baby, boy, girl. Makikita na natin, kapatid, na ang family, it's a plural word of more than two. Same with kapatid? Same with Elohim. Kaya dito, ngayong gabi, why Christ's closing description and prescription specifies family? So as in the days of Noah. So sa panahon ni Noah, alalahanin natin, it was a complete family.
Sa panahon ni Lot, it was a complete family movement. Pero alam naman natin ang nangyari. Yung power ng mundo na nakadikit sa kanila, kapatid. So dito natin mamuni-muni, mga kapatid, kaibigan. No? By the way pala, si LG Hustaya ay from New York. Kasama pala sila, sorry. Kala ko I thought it was from Saudi Arabia, taga New York. New York sila, si Ma'am LG Hustaya. Watching right now. So ang Romans 1:20, for the invisible things of Him, kapatid, from the creation of the world are clearly seen. Malinaw ito, kapatid, na nakikita, maintindihan, no? Being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead. Ganda nito, kapatid. Yung eternal power, yung divinity niya. Actually, itong Bible, kapatid, story of redemption ito. Para ito sa atin na ililigtas. Kung ano ang na-reveal dito, dito tayo hahawak. Ano ang na-reveal dito? Yung work of redemption. Sino yung trabaho ng ating kaligtasan? The divine, the creator. Who is the creator? A divine entity. Ano yung divine entity? One God. Pero dahil para sa atin distinct na there are three distinct personality. Dapat malinaw yan, no? Malinaw yan, mga kapatid. Para kung mag-share kayo dyan sa churches nyo, no? Pwede nyo i-share ito kahit kanino, sa Saksi ni Yuba, sa Iglesia ni Cristo. Pag mag-share kayo ng science, dalhin mo ang verse na ito na si Paul. We have to do justice to the verse. Kailangan bigyan natin ng hustisya ang salita at ang pagkatao ni Pablo na pinili ng Panginoon. Na dito, mag-debate pa ba tayo dyan? Wala nang debate, kapatid, kung debatihan na ang science naman ang nagsasabi. Di ba? Anong sinabi ng science ngayon? Observable siya ng ating mga mata. Tayo ngayon. So kahit pa magalit ang mga kapatid natin, kaibigan ng mga Saksi ni Yuba o Iglesia ni Cristo, ay dalhin mo lang siya sa science, kapatid. No? Kasi anyway, parehas naman tayo, Iglesia tayo ni Cristo. Parehas naman tayo ay nagsaksi sa salita ni Yuba, ay iparamdam naman natin sa kanila yung salita mismo ng science. So ano itong science, kapatid? Time, space, and matter. Genesis 1:1. Kaya nga itong Genesis 1:1, it is the trinities of all trinities. Bakit? Kasi life and all creation, all life and all around us are built on the principle of three. Sino nga sabi? Si Pablo. Si Pablo? Siyempre. Ang Creator, ipaniliwanag niya ang kanyang sarili, pina-understood niya ang sarili niya, pinapakita pa niya ang kanyang pagka-Diyos, pinapakita pa niya ang kanyang eternal power. Of course, ang eternal power niya, universal, isipin mo, the big vast universe. There are how many planets in the universe? Billions. How many solar system? Billions. How many galaxies? Milky Ways. Grabe yan. Pero in all those billions and trillions, built only in three. Time, space, and matter. The moon is a matter. Matter yan eh. Mga matter yan eh. Anything that occupies and has space is a matter. So dito ngayon natin mahimay-himay, kapatid, na ang science na ang nagsasabi. So parating na natin, kung hindi talaga, tanggapin na lang natin sila na hindi talaga natin sila makasama. No? Kung hindi talaga sila, if you let confess, no? Marami dyan, mga class, kaibigan ko sila noon. No? Nagsama-sama yan sila. Sunwari ng mga vegetarians. Mayroon silang common ground eh. Vegetarians. Yan sila. Tapos na yan, nag-organic farming. Ganyan yan sila, kapatid eh. Tapos love, agape, character. Basahin mo ang writings ni Joy. Mabago mo ang karakter mo pero wala kang koneksyon sa Panginoon. Walang visa pa rin yan, kapatid. Walang visa yan. Kaya dito sa atin, no? Kaya kailangan talaga natin ng grasya. That's why we need grace. It's only grace that can change us, that can make us perfect in Christ. Kaya ang universal reality ngayon, halimbawa, sa time, paano mo i-contest ito ngayon, ating mga kapatid? Na pag sinabing time, tatlo lang din yun. Ano yung tatlo? Second, minute, and hour. Tatlo lang.
Kung gawin mo siyang generic sa application, past, present, future. This is our time. What is our time? Past, present, future. What is our time? Second, minute, hour. Yun lang ang time eh. Kapatid? So, pagdating natin sa space, ano yung space? Kahit anong gagawin mo, space can only be measured by length, width, and height. Tatlo din yan, kapatid. 3. Pagdating natin ngayon sa matter, tatlo din yan. Solid, liquid, and gas. So pag hindi tayo nakahawak niyan, kapatid, makikita natin na this word Genesis is a very crucial word. Kasi ang Genesis means the beginning. In the beginning, God revealed. In the beginning, God created the heavens and the earth. So sa beginning, kapatid, if you want to understand, kung gusto tayo makarating sa ating pupuntahan, sabi pa ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi tayo makarating sa ating paruroonan. Kaya ngayong gabi, kapatid, hindi talaga nagkulang ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Hindi talaga siya nagkulang. Pero ito ang struggle ngayon ng ating mga churches. Marami ng mga iway leader, marami na, nandyan lang yan sila. Mayroon tayo dito sa Luzon nga, mayroon palang pastors na leader na nawala talaga siya. Na hopefully kung maipaabot natin ito sa kaibigan, kahit itong topic lang na ito ipaabot, iparinig sa kanya. Tingnan natin kung saan tatayo ang kanilang mga naintindihan at kanilang sinasabi. Sa isang verse pa lang. For the Romans 1:20. Tapos dalhin mo siya sa Genesis 1:1. At let the science stand by itself. Kaya nga ito ang sinasabi nating matagal na. Truth stands by itself. Truth is self-evident. Self-evident na yan. So Christ and Christ alone, hindi na tayo, according to pastor, according to doctor, hindi na gan. According to our president, kaya maghintay tayo, hindi pa nagsabi ang mission, hindi pa nagsabi. Kaya ito, i-share nyo ito. Maganda ito, makatulong ito, no? Let us go. May estudyante ako dati, naging pastor, no? Pastor Michael Capapas, it's wonderful. No, paki-share ito sa kanya, itong topic lang na ito, kapatid. Magtulungan tayo, no? Isa naman ang purpose natin, no? To edify the word, to edify Christ and His kingdom. Yan lang, huwag na tayong mag-isip pa ng iba-iba, no? Huwag na tayong mag-isip ng iba pa. Magtulungan tayo, kapatid, no? Kung nasa mission ka man, kung nasa conference ka man, ay talagang let the truth stand by itself. Tatayo lang talaga yan, kapatid. Grabe, sa Amerika, grabe ngayon mga Tunis, hindi na naniwala. Kaya nga sa mga issue, sa problema dyan, tungkol sa women's ordination, ang tanong dyan, mayroon bang biblical prophecy or prophetic injunction na magkagulo ang church dahil dito? So, mayroon. So, kaya nga, napaka-importante talaga yung tatlo. Yung tatlo, 3 is a complete. Kaya nga sinabi na, shalosh, 3 is completeness. Kaya paulit-ulit nating sinasabi sa inyo, no, dito na tayo magtulungan, kasi ang last prescription ni Jesus Christ, it's a complete, it will complete all your need. Kailangan. Kaya sabi ko sa inyo, lahat ng tanong nyo, basta magsimula ka lang sa unang topic hanggang sa dulo, masagot na yan. Kahit hindi ka pa sagutin. Kahit hindi ka pa magtanong, ang mga tanong mo, kusang sasagutin niya ng salita ni Kristo. Kasi yung kanyang salita will stand by itself. Tatayo lang talaga siya, kapatid. No? Lalo na itong Sabbath. Diba? Sabbath 7. Kailangan mo lang isabi sa mundo yung principle ng holiness of the 7. Hindi yung natural naman yung great controversy
na mayroon talagang mag-struggle dyan, kapatid. No? But the issue right here is about the coming of Christ. Yun, coming. Bakit? Kasi naka-built in doon. Sa number ang kanyang coming. Naka-built in. Diba? May 1 to 7, the 7 churches, the 7 seals, the 7 trumpets. Ganun yan, kapatid, ang movement na naka-frame na sa Panginoon. Kaya pasalamatan talaga natin ang Panginoon na sa kanyang closing prescription, gaya nito, time, space, and matter, these are not ordinary science. This is the established science of your life and my life. Ikaw ngayon, na naanod ka sa Tunis, may pagkakataon pa na bumalik tayo, kapatid. Sama ka ngayon, no? Magsama tayo. Huwag na tayong mahiya. Just simply confess and forsake. Kasi na-establish na ang Biblia nandito na ito. Mga kaibigan ko, we should not present ourselves na we have something na, may bago-bago. Kasi siyempre, nagsawa na siguro na kung ano-ano na lang ang mga ating sinasabi. Gusto tayong bagong doktrina, bago. Kasi yun ang feeling na gusto ni Satanas, maramdaman ng karamihan. Kaya nga nandito tayo, new normal. Kaya nga new spirituality. New. May new din sila na ang Holy Spirit ay hindi yan. Mali yan kasi inintroduce yan ng isang pare na Trinity yan. Galing yan sa Katoliko. Wala pang Katoliko may Trinity na. Kasi Trinity naman na talaga ang principle. We should do justice of the story of redemption. God, the science of all sciences is mathematics. Kaya nga, pag walang mathematics ka, paano mo maramdaman na 7th day na? 7, kasi, kaya nga, ang number 7, hindi talaga mawala sa atin yun. Ang Sabbath. Bakit? Kasi built-in yan sa ating creation. Ang monthly ay nakadepende lang yan sa movement ng object of nature, di ba? At paano mo bilangin ang monthly? Yung ikot lang ng buwan sa planet Earth. Kung ito ang buwan, umiikot siya sa planet Earth. No? 30 days, 31 days yung umiikot sa planet Earth. Yung yearly, paano binibilang ng tao ang yearly? Ang Earth, kapatid, umiikot sa araw 365 and 1/4 days para mabilang mo ang yearly. Pero sa weekly, kapatid, wala, it's not dependent with object of nature, my friend. It stands with the words of Christ. It stands with the word of Yahuwah Elohim. Yahuwah, the Father. Yahuwah Elohim, na isinabuhay ni Yahushua, Jesus Christ. Na ngayon, ang Holy Spirit, Yaw HaKodesh, siya ang nagbigay sa atin ng kapangyarihan upang intindihin ang work of redemption ng Panginoon. Work of redemption ito. Kaya nga, sa ating generation, dapat nakikitaan natin ito ng bago. Isishare na. Huwag na lang kayo maghanap pa. Basta ang importante, mabasa sa Biblia, nandito sa science. Huwag na kasi kung magbabasa-basa pa kayo ng napakaraming libro dyan, wala na, hindi ka na makatanim nga dyan. Hindi ka na makapaghanda dyan. Ang importante, the Bible itself, pag binasa natin, makikita na natin. Siyempre, alam mo naman ang solid, liquid, ang gas. Yun naman ang matter natin. Di ba? Magkita ka ng ice, solid yan. Hintayin mo yan. Di ba? Maliquid yan. Ang iba dyan, naging gas na yan. Ganun lang siya, kapatid, ha? Ganun lang siya. Solid, liquid, that's a matter. Pag sinabing space, i-measure mo ang space sa length, width, and height. Ito ang Trinities. Kasi sinabi ng Biblia, ng Romans 1:20, ang invisible things of Him can be clearly seen and being understood by the things that are made. So maintindihan natin ang Panginoon at ang divinity niya sa mga bagay na create niya. So ngayon, nagkulang ba ang langit sa pagpahayag kung sino siya at ano siya? Hindi. Bakit? Lahat ng ating reality ay nakapako lang tayo. Yung katawan mo, built on 3. Di ba?
Yung bahay mo, that's built on the principles of three, the time, space, and matter. Kasi kapatid, it's a blasphemy na hindi mo i-recognize. Kaya nga naging blasphemy siya, sin against the Holy Spirit is unforgivable kasi tinanggalan mo yung divinity ng space para ma-redeem. Kaya nga sabi ko nga, it takes an impossibility sa mga tao na tumaliwan at yumakap sa panghahawak ng ganyang pananampalataya. In the name of agape, tapos hindi mo nakita na yung Romans 1:20. Oh, my beloved friends. Kaya nga, sa 3 na yan kapatid, sinabi Shalom ay perfect, complete. Kaya nga kung gusto nating intindihin ang Matthew 24, you need to complete it. Kaya sa Mount of Olives yan, you need to complete it with the book of Revelation. You need to complete it with the book of Daniel. Kaya nga sa ating it's a family. Kaya nga ang Christ closing instruction ay talagang ipinagkaloob niya sa tatlo. The river, the mount, and the island of Patmos. Because it talks about relationship. Siya mismo bumaba para i-engage niya. Kaya it also means in relation to a family, an engagement. You communicate. Sa pamilya, kapatid, pag walang communication, we cannot build relationship. Right communication, kapatid. Nasa pamilya ka, nang sinasabi mo, hindi maintindihan. So wala kayong ma-build na relation, wala kayong communication, kapatid. Kahit gaano ka pa kabait niyan, pero there's always a point in time na kayo dyan, hindi na kayo magkaintindihan kasi hindi kayo magkaintindihan because you speak out different tune. You sing different tune. You say different words. Kaya may words talaga ang Panginoon para sa ating generation. Yun nga ang river, mount, at island. Diba? Kayo nga dyan, maramdaman nyo, nga karoon pa man ko kadungog. Ayaw na lang mong pag-ingon nga nung manigiwali sa atong mga pastor. Di rin man na siya pwede kay kamo may muwali para nila. That's the point nag-iingon sa Ginoo. No? Nga, hopefully nga kung i-on air ninyo ni siya nga presentation diya sa Loud Cry sa Davao, you share it with Pastor Villaber. You share it. Let us be frank and straight with the words right now. Because what is at stake now is life. What is at stake now is eternity, my friend. Eternity. I am most willing nga inyo ning i-publish diya sa audio format diya sa inyong radio stations diya sa Mindanao, sa Visayas. No? So diha nato makita, kapatid, no? Dagka na kayo, no? Dangan ni nag-text karon. Naa na diri sa Davao nga dili na mutuo og Trinity nga mga Adventista. Daghan lang. Dugay na nang giplastar sa yawa. Uy, giplastar na sila kay usa ka kuhin ana mo gunin na siya. Grabe. Gunin na siya ba? Nya na mingon nga, naramay mabasa sa mugamit na sa Ellen G. White. Ngayon na nila nga kanarabang sa John, dili naman niya, wala naman na siya sa original. Of course, wala sa original. Ganti nga wala na sa original. Pero ang original, nagsulti man nga, plural form 3. O niya, nag-ingon man ang Romans nga, gipadayag sa Dios ang iyang gahom, eternal nga gahom, o iyang divinity sa mga butang iyang gihimo. Nandiyan karon sa mga butang, nagbisaya naman ako, sa mga bagay na ginagawa niya, na Bisaya na magtuloy ako, kapatid. No? So, yung mga bagay na nagawa niya, doon mo makikita ang kanyang divinity. Ngayon, tatlo pala ang mga bagay. Trinity of all trinities. So, saan tayo pupunta ngayon? Saan pupunta hantungan yung ating mga itinuturo ngayon, kapatid? Di ba? Saan pupunta yon yung ganyang klase? Kaya, kung hindi lang ito hinadlangan yung ministry namin yan, matagal na kami nagsishare nito. Ay alam naman natin na ang kaaway gagamit para hadlangan ang mensahe. So kami naman ay matutuwa naman kami sa gano'n na may humahadlang. May humahadlang na isusulat ka pa na ban ka dyan, ban. Kaya nga maganda yan, magbigay ng van. Van para sa sasakyan. Sasakyan ba? Para puntahan. Yung van. Yung van. Gawin na natin V as in victory. Kasi ang Word of God will be victorious. Di ba? Victorious ang Word of God. Mapigilan pa ba yan? Na ang platform ngayon,
nasa pindot mo na lang. You don't need conference hall. You don't need the pulpit to proclaim the message. You simply have in your, share mo lang. Di ba? Para maabot mo na yung nag-ban sa'yo. At ikaw ngayon naka-receive ito, dalhin mo ito sa kanya. No? And I was willing to pray, kasi nag-pray noon, pagkatapos mag-pray, mag-iyak-iyak pa, tapos pagkatalikod ay, ayun ang hindi maganda, kapatid. Kaya dito sa river, mount at island, sa river, mount at island, it means completeness, my beloved friends. Kaya maganda sa lagay ito. Gusto kong itulong sa inyo. Kahit 24 hours, walang tulugan, i-share ko ito sa inyo. Tulungan ko kayo, paano nyo i-share ito? Para makakommunicate tayo sa mga Japanese, Korean, Germans. I-share natin dyan sa kanila. Na ganito, ito ang presentation of truth. Na maintindihan ng mga Koreano. Na ito pala ang story of redemption. Yung buhay nyo, ito, i-describe mo ang Korea, i-describe mo activities ng Korea, i-describe mo ang program ng kanilang, ito ang culture ng Korea, i-respeto mo kasi wala pang Pilipina, may napaka na nila, nationalistic ang culture nila, paano mo ipaliwanag sa kanila yung human dynamism nila. So, yun ang pinakamaganda, kapatid. Yun ang pinakamaganda. So, the river, the mount, and the island. Kaya, yan ang object. Pag pumunta ka sa outer space, makita mo yung yan lang identifying mark na planet Earth yan. When you go outer space, makikita mo yung mountains na yan, kapatid. No? What a beautiful mountains. Yan. Pag pumunta ka sa outer space, pagdating mo sa outer space din, ang identifying mo na Earth yan, kasi may river siya, kapatid. There's a river. That's how science, astronauts are confirming to us. There are only 3 objects of planet Earth that cannot be denied when you go outer space. The river, the mount, and the island, my friend. The island, kino nga, yung outer space yan, yung island na yan, yung na yan, makita mo nga yung ginawa, yung architectural design yan, yung gawang syudad dyan sa Abu Dhabi ba yan? Sa Middle East yan ginawang syudad. Outer space yan. So makita yung dagat and the island, my beloved friends. So purihin natin, sama-sama tayo nito, kapatid, because God will just simply gather His own people. He will simply gather His own people, my beloved friends. So purihin natin ang Panginoon na sa ating pag-aaral ngayon ay hindi nagkulang ang Biblia. In totality, na for the invisible things of Him from the creation. So, balik ka sa Genesis. For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen. What a beautiful construction of words and sentence. Being understood by the things that are made. Grabe. Even His eternal power and Godhead. Grabe, bigat. Pati pa yung eternal power niya. Maintindihan at makikita. Siyempre, sa ating generation, advanced na ang mga telescope. Na-identify na nga kung ano yung mga other solar system dyan. Diba? Na-identify na. May mga episode tayo dyan ating ipakita sa inyo na mga ibang mga solar, sa ating solar system, isa lang tayo. One solar system with the sun and the 9 planets, with the earth that we belong. Yung ibang solar system na may tao din doon, mayroong tao, of course, may ginawa din ang Panginoon. Bakit natin limitan ang Panginoon sa kanyang creation? Di ba, may nakita na si Lindsay White doon na untainted by sin, na napakaganda ng kanilang doon, planeta. Yun doon na tayo magbakasyon doon, magpasyal-pasyal doon sa ibang, sipin mo sa laki doon. Billions of solar system. Billions of galaxies. Grabe naman yan. Eternal power and Godhead so that they are without excuse. What a blessed Lord that we have today. That the Bible, from the book of Genesis to the book of Revelation, covers the simplicity of the love of Jesus Christ and His mercy unto us, that He give us His grace and the power of His grace. Kaya nga, yung power of His grace, merong ministry si Pastor Villarruel dyan.
by the power of His grace, and grace alone, no? And it is by faith, through grace, no, that we can have eternal life. Shall we bow our heads for prayer? Our great God-loving Father in heaven, in the throne of your grace, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa mga oras na ito, na dinala mo kaming lahat upang aming makamit ang katotohanan at maglago kami. We will grow in grace. Ipahintulot, Panginoon, na maramdaman namin na bigyan nyo kami ng puso na mapasalamatin sa Holy Spirit. And Lord, Holy Spirit, in our relationship with you, that you are sealing now our faith. Hindi kami makaintindi ng ganitong pag-intindi kung hindi dahil sa iyo, Lord, Holy Spirit. Because you personally engages this message to us. Because Christ is now in the most holy place, in the remaining moments of His intercessory life. We thank you, Lord Jesus Christ, for giving us the motive of engagement, ang simbolo, ang manifestasyon ng iyong engagement, na ikaw mismo physical, bumaba dito sa lupa para ibigay kay Daniel kung ano ang mangyari sa aming mundo, at ito'y aming makikita sa aming mga mata. Physically, aming matunghayan ang mga salita ng iyong binibitiwan na nangyayari sa aming kalagitnaan. Because it will give us the comfort sa iyong sinasabi na ang kami ang henerasyon na sasalubong sa alapaap sa iyong pagdating. Thank you, Lord. Thank you, Lord Holy Spirit, for helping those people who've gone astray, na nawala sila, kapatid, sa landas. Give them dreams and vision one last time, Lord. And I will beg you now, Lord, one last time before they will suffer the consequence of the sin. We know that judgment will begin in the house of God. The plague, the droplets of the plague will strike those people whom they claimed before but now lost. So help them, Heavenly Father, one last chance. Thank you for the mercy that you have bestowed to us tonight. Help us to celebrate the sanctity of the hour of the Sabbath. Tulungan kami, Panginoon, na maging buhay ang kabanalan sa araw na iyong binanal, because this is your day, this is your hour, and this is your time. Thank you for giving us an inspiration to move forward and prepare for your coming. In Christ's name we pray. Amen.